Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So guys, naligo kami kahapon sa Kadyano, dun sa tawid ng isla. Sobrang lakas ng ulan. Saya naman din po, kaso lang ending, dun po kami naligo sa bulivard, sa Pantalan. Kasi sobrang hunas niya guys. So, tingnan nyo po, balikan nyo kami. Maglakaw may paingon dito magtabok may dito. Unas man din kagwa. Ni ginuk ang banagan ay banagan ang bag-bag. Tama. Nadi juga mo hubog chinilas kay ang bahag-bahag. Ay bagag-bagag. Pero adto gana ako ni kan. Ay. Ay sili na bakis. Hala lugsikan. Ha? Adi ko na ibag-bag. May bag-bagot talaga. Or sana ba chat? Papasa tong speaker pa. Wala na dyan. Nay, bababa ko, Nay. Baba ko. Hindi ka. Tigat-tigat. Imerigig. Pura malagi mabaw. So guys, manabok mi dito sa kabilang isla. Doon kami po maliligo. Si Chada daw kayo din tingnan. So, hunas po siya guys. Pwede lang po siyang itatawid. Kaning mo tabok, baga tabok. Manginas na lang tani. Sanay? Nay, isang diri, Nay? Naku na isang diri sa nanay. Hamang ka, Nay? Managat pud mo? Managat? Ay, mamingwit. Asa mo mamingwit, Nay? Asa mo mamingwit? Ha? Mamingwit. Oh, mo. Ay, bag! Kaglok na eh. Maglok ko sa color ba sa bahag? Bahag-bahag atay. So guys, murag ni ulan pa guys. Kahawoy. Unsa man na? Takaw dili manggod. Bato na manggodo. Oh, di manggod. Dali kay speaker basta. So mo na ibahag guys, oh. Mo na siya ibahag-bahag. Mo na akong kaglukan. Yawa ni ulan. So mo ni guys, ni ulan na siya. Dilipin kini. Yung speaker na di na makita ang dagat. Batay bag-bag taan ni ron. Yes, di na kayo ulan. Hala, maraglalom na diri guys. Ha? Ay. Uy, tagkudakan kita. Pagdali. Diyos Mariusip. Ang bahag-bahag, Diyos Mariusip.
na siya guys, ang bahag-bahag. Muna akong mahaglukan. Wow, starfish. Wow. Naghanag bahag-bahag diri oy, animal. Na oh. Muna siya guys. Naghanag bahag-bahag oy. Di man siya kuan, di man siya mamanga, pero kahaglok kay mo dikit sa iyahang siki. Mura siya kuan. Dali na mo guys, lapit na maabot sa atong isla. Napay pa. Tama siya yung bago. Nag-iantay. Tigino ko daghana oy, Diyos Mariusip. Ay, yawa ayaw oy. Daghana oh. Kung pa daghan kayo guys, karong kagrupan siya kayo. Yung bad, yes, hindi namin diri sa fun. Yo. Wow, asa man ta dapita kanimo silong ta dito sa kahoy. Nan kay oh tagbuan dia oy. Nanta. Pa yung kahoy. Pa yung kahoy. Ha? Ini kayo man. Lain ang panahon sa langit, guys. Guys, di ba kayo sa hol? Ulan. Kami kilid-kilid na. Bye-bye. Sorry sa amin dito sa unahan sa may batuan daw kay dahil pang kasulungan dito ah. Dito ayo ang dagat dito kay lalom-lalom si Jack. Sila kaya araman sila kay may nas pang dito sila minhan. Dapat ang langit guys. Nang tayo nang dito ah. Siya. Ay. Hindi mo dito manilong. Pagtabaan ni kay. Dito ko kabok. Red book. Paulang dito guys. Nakauban, iya. Baik ayo. Pwede na ta? Nan pa? Pwede mo? Dahil lang. Dahil lang. Flaunting. Kita udah flaunting, no? Ayo. Wala ka sajiin? Ay, gutom. Baka ayaw ko guys. Hindi ko ipanood ito pa. Kita. Palikod. Semua batu-batuhan. Kita. Nah, kumanta. Isa ni James, may katuod. Oh, si Kaman dahil, no? Diyan mo ka ba nakitaan? Ang ina sayaw. Kung saan nahanap bakit ito ah. Wala ka nakanap sila din eh. Kitan sa lato. Ito yung kakabog ng kaubas, Gina Peterson. Isang latan din eh. Asa man ta? Wala mo sakot. Hindi ko sa kulot.
na tamang manginas diri ah. Pwede na tamang manginhas. Ay. Dara. Naglakaw dara. Ano ba na? Kaya ba? Hindi ba ako daw? Meron. Nan sa bato. Bakit nan sa bato ni sok-sok dia. Tanaw sa bato. Wala ni. Wow. Nan sa bato dia. Untat. Waya. Maliligo ra kami diri. Lunch. Breakfast. Pwede mo na kagaina. Taman. Sana all may kaupa. Gagmay lagi ng starfish diri guys. Sa buyan. Lambay ang bisa na kayo makanin yung lambay bro. Putibig ko na to. Diba ni guys, ako ni vlog para kita video. So yan ang among tagatan na Pilipinas.
guys, nakita na ako silang duha. Ako gisugat kay basig mawala ko no. Dili man good. Nag-vlog ko kay akong ipakita sa ilang atong view. Mao na among isla sa kuan Kajanao, Nagat Islands. Tabok ra ni sa Kajan. Kanang is mo na sa Kajanao naman na. Tuwa sila. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isog na lang. Ay, ibalik mo kinason. Ibalik na ditong tangbay. Yung guba. Handa bro, pakita. Brad, yan na. Apritada. Napo may apritada no sa A few moments later. Ayan guys, naman na bumig area. Sige na balik na ba? So dito ini makaligo kay pag uli na taob na kayo. Wala naman ito. May panagdala na lamog kan ba? May panagdala na lamog kaning sabihin na. Ha? Kaldero kay kaliber diri. Sige, patok na. Bang. Sounds na. Atong basura na rin. Sounds na. Picture ni bro. 1 hour later. So yan guys, uwi na po kami, nabuyan po kami ng ulan. Yan. So yung mga kasama ko nangiiwan sa Manila. So nangiiwan lang talaga kayo ha. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
bagbag yawa. Bags, mahulog na si Bang yung bags, ayun yung bags. Hindi mahulog. Ayaw lang tayo ulit. Nagkatasa. Oh my God! It's a... Yan guys, tatawid na po kami. So medyo malalim na po yung tubig. Oh my God! Takot ako sa bagbag! So ayan po, kita na po yung... My God! Oh my God, guys! Ano yan? Oh my God, baka may bahag-bahag. Yan guys, medyo mababaw na dito, Oh my God! Yung para siyang ahas guys, pero ano siya, parang nakakatakot din na yung mga balat niya guys. Guys, gusto ko iwanan, please. Oh guys, may nakita po akong starfish. Ganyan po yung starfish niya guys. Oh, yan. Kailangan ko. Oh my God. Pinakikita ko yung mga bagbag. Ha? Ito yung may tajam daw. Pinakikita ko yung bagbag kasi nakakatakot talaga guys. So far. Oh my God. Aray, ouch. Ouch. Okay guys. Malalim na sa nakahawak na po sa kanila guys. God, buti ako nakakantalon ako kasi pag dumikit sa balat mo guys, yung bahag-bahag, nakakatakot talaga sobra. Hindi ko masyadong ay. Ba't ganun? Ang lagkit ng putik. Sige, makasama ko guys. Ayan. Tingnan mo, niluloko tayo ng ulan. Pag hindi tayo lumayo, ang lakas ng ulan, pero hindi tayo sa tatawid, huminto yung ulan. Giilag naman dito sa ulan, bye. Yan, pauwi na po kami guys. Doon muna daw kami sa pantalan. Aray po. Doon muna kami sa pantalan, maliligo. Buti safe tayo. Doon tayo maligo? Sa pantalan? Sa pantalan talaga? Punta tayo sa Burayan? May pagkain doon? Punta tayo doon? Sa Burayan ko guys. Patay tayo dyan. Raw, tignan mo. Mari. Ano yung plastic na yun? Wala nang tapon yung lalagat. Ulo, putik. Pwede isigin mo lang yun. Hindi mo, pasok kaya sila. Hindi. Ay! Yan guys, pakapag po kami. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on find life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest, echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go.
So yan guys, yung hindi po nag-subscribe, paki-subscribe na lang po and like and share and click yung notification bell para updated kayo sa aking videos. So salamat guys, bye bye.